bago kong alaga. Yan. Maliliit na isda lang yan. Tawag sa kanila gapi. So may mga ano rin sila mga kalapatids. Pure. Itong gapi na yan is AFR, albino full red. Yan o. Tapos ayun pa yung isa. Yan. Yan o. So meron din dito mga kalapatids and pa o. Yan. Ito naman yung swordtail. Yan o. So yung mga nasa gilid nila isusuyan. Apple snail kung tawagin. Ay, ang isda naman na yan mga kalapatids. Swordtail yan. Ayun o, swordtail. Magkaiba sila na ito. Yan o. Ito, gapi. Yan. Ito, swordtail. Tapos yan naman mga kalapatids. Gapi rin yan, pero ibang strain naman, EBM. Electric Blue Moscow. Yan. So, ayan mga kalapatids, ito yung pinapakain ko sa kanila, oh. Ayan. Wat chupong na powder. Tapos, meron tayo ditong tubig na meron mga, ano ng, lamok. Yan, oh. O, mosquito larvae. Pero, dito natin ito nilalagay mga kalapatids sa ilalim dahil dito pag, ano, yan, dito nakalagay yan, oh. Tapos, yung mga lamok kasi dyan, mga kalapatids, na pumupunta dyan, syempre, pupunta sila dito. Tapos, dito sila mangingitlog sa tubig na to. Tapos, pag lumaki, pinapakain natin sa mga isda natin. Yan. Tulad na itong mga gapi natin talaga na AFR. Yan, oh. Dahil ayan, kailangan talaga yan ng live foods. Pero iba't iba rin kasi yung pagkain ng gapi mga kalapatids. Pwedeng BBS o baby brine shrimp, ano, itlog ng hipon o kaya dapnya. Meron akong dapnya pero naubos dahil na ano, naitapon ng mama ko mga kalapatids. Pero wala nang pagkukuhaan pero soon bibili tayo niyan dap niya para hindi makaano rin tong alaga nating gapi. Yan. Tapos pag nalagyan na rin natin to ng mga stand mga kalapatids yan, no? Dito papakita ko sa inyo yung ano, pagbabago rin nitong aquarium natin, ilalagay din natin yan dito ng maayos. Lalagyan din natin ng stand. Yan. Para hindi naman nakaganito lang yung ano natin, alagang isda. Ito, kaya nag-alaga ako mga kalapatids dahil para maganda rin tignan na mayroong isda dito sa bahay. Tsaka, ano rin to kasi, display. Yan. Tapos, itong mga ano natin, dito na yan, nakatabi. Pero itong ano natin, wat chupong, baka naman. Ano? Tapos, itong wat chupong natin, dahil ano nga to, naka-plastic lang. So, itinatabi natin to sa ibang lalagyanan dahil yung mga taga dito sa amin, naangat nga din to. Kaya, nakatabi sila. So, pag nakapag ano na ako mga kalapatids, ipon-ipon, paano natin to. Yan. Tapos yung ano natin, mga kalapatid din natin, i-aayos din natin yung mga kulungan nila nun. So, ito yung idea natin mga kalapatids kung paano yung setup ng ano natin, ng aquarium soon pag naka-ano tayo ito. Yan. So, dito lang sa isda na to dahil kaya nag-alaga tayo nito para yung mga
pamangking ko rin mga kalapatids, dito na lang din, titignan-tignan to dahil ano nga ngayon mga kalapatids, pandemic, para may natitignan sila dito mga lumalangoy-langoy, naiinganyo rin sila magtingin-tingin dito, lalo na yung mga ano ko, mga pamangking ko na maliliit pa, sila ba rin mga kalapatids yung nagpapakain ng ano, kalapati ko na si Kagiwa sa kamay, yun, dahil ano na rin siya masyadong gala na rin talaga mga kalapatids, pero eto, nag-ano tayo, kaya para may matignan-tignan din sila. Tapos ano rin tayo ng iba't iba pang kulay ng isda. So, marami kasing kulay ng isda mga kalapatids eh, o ano, tawag dyan, mga strain nila. So, ito mga kalapatids, papakita ko sa inyo. Yan. Ayan yung iba't ibang kulay. Meron yung EBM, katulad nito. Yan. Katulad nung ano ko, nung nasa taas ko na Guppy, Electric Blue Moscow, meron ding Bluegrass, katulad nga ng ano, netong AFR ko, Albino Full Red, yan. Ito yung kulay talaga niyan mga kalapatids na Albino Full Red, oh. Yan. Tapos, meron din mga RDSS, Red Lace, Metal Red Lace, marami pa mga kalapatids. Pero, itong Guppy na to, ito lang muna yung na ano natin eh, kaya ng budget natin, kaya ito lang muna yung nabili. Pero soon, dadagdagan natin yan. So, tingnan natin mga kalapatids kung ano bang ginagawa lang nila dito sa tank natin. Tinan mo. Yan. Ganyan-ganyan lang sila mga kalapatids. Langoy-langoy lang. So, ang sarap pagmasdan kasi pag may lumalangoy kang mga isda dyan. Yan. Nilagyan ko na rin pala sila ng ano, bato mga kalapatids. Hindi ko talaga nilagyan yan eh. Yung kapatid ko lang talaga yung naglagay dyan. Ewan ko kung ano na isipan nun. Naglagay ng mga bato dyan. Yung mga bato na yan na colorful na yan mga kalapatids. Yan o. Oh. Yan o. Oh. Yung mga colorful na yan na bato. Hindi talaga yan bato ng aquarium. Bato yan yung sa sungka. Alam nyo ba yung sungka mga kalapatids na ganyan? Yung ginaganon-ganon o. Oh. Eto papakita ko sa inyo yan. Yung ano may mga bato doon. Bato niya yan na pinalalaro sa sungka. So hindi na kasi siya naglalaro ng sungka ngayon mga kalapatids. So nilagay niya dito. Pero meron din kasi kami nito ng nagbibideo mga kalapatids na ganito. Yan o. Ano to? Coral to mga kapatids. Mga kalapatids. Yan o. Yan. So, pinahiram niya sa akin to mga kalapatids dahil meron nga ako malaking aquarium nga na ganito. So, tinanggal ko muna dahil nga naglagay pa tayo ng mga ano eh, pambreed. So, naglagay tayo ng dalawang male na AFR, yung kulay red na to mga kalapatids. So, yan o. Ayan, yung red na yan. Tapos ito yung female. Ayan yung female mga kalapatid. So yan o. Yan. Yung hindi full yung red niya. So yung sa buntot lang. Ayan o. Yan o. Yan. Tapos ayun pa mga kalapatid. Yung female din na nasa baba. Yan o. Soon ipapakita ko rin sa inyo yung mga fry nila mga kalapatid. Yung fry parang sa kalapati lang mga kalapatid na inakay. Yun. Sa kalapate, inakay nila dalawa lang, 'di ba? Sa Guppy naman mga kalapatids, napakarami. Siguro umaabot ng 30 ganyan yung inilalabas nila na inakay o fry ng Guppy. So paparamihin natin 'yan tapos i-update ko rin kayo kung ilan ba yung naging anak nila o ilan yung nabuhay dahil meron kasing ganito na try nga daw mga kalapatids. Nalaman ko lang sa group na sumali kasi ako ng group sa Guppy. So nalaman ko na
ng yung ibang fry, ay yung ibang breeder na babae, is kinakain nila yung fry nila. Kaya yung kuya ko naisipan niyang bibili siya ng screen, tapos maglalagay daw siya ng box na maliit, gagawa siya ng box na maliit, ganyan mga kalapatids, ganyan lang. Ihuhulman niya ng ganun na box, tapos doon namin ilalagay yung mga female na babae para lulusot na lang yung mga fry. Tapos marami kaming maaalagaan na isda. So, yun lang mo na mga kalapatids. So, hanggang sa susunod na ano video natin mga kalapatids. So, i-update ko kayo sa mga kalapatin natin araw-araw. Mga kalapatids, nakita nyo naman yung mga ano natin, update natin sa mga kalapatin natin at sa bago natin mga alaga na isda. So, yung video na yun mga kalapatids is mga ano, matagal na. So, siguro mga 4 days ago na. So, may mga bago tayong alaga ngayon ulit. Pero, ano naman, isda pa rin siya. So, ito, konting pasilip lang mga kalapatids para makita nyo kung ano yung bago nating alaga. Ayan o. Oops, yan. So, dalawang malaking aquarium na yung meron sa atin ngayon. So, malalaking isda naman siya ngayon mga kalapatids, yung alaga natin. Pero, may mag-alaga pa rin tayo na yung pinakita ko sa inyo nung video na part 2 yung sa mga isda natin na gapi. So, may mga bagong alang tayo ng isda ngayon. So, sana nagustuhan nyo yung mga video natin ngayon mga kalapatids. Sana nakita nyo na rin yung mga magaganda nating isda ngayon. So, hanggang dito na lang ulit mga kalapatids. Hanggang sa susunod na pagbablog ni B-Boy Love TV.